Masasayang mga araw na kasama kita. Paglalambing at halik mo na hindi nakakasama. Punong-puno ng ligaya ang ating pagsasama, na parang wala nang sisira ng lahat. Bakit pa dumating ang oras na ito? Napalitaan ko na wala ka na. Hindi ba't sabi mo hindi makaiwan? Di ba babayaan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan? Sa kabilang buhay, bahala na lahat, bahala na ako. Di ba't sinabi mo sa'kin na sabay tayo mangangarap? Bakit bigla ka lumisan na walang paalam? Isang malamig na hangin ang iyong makap sa akin, parang isang pahiwati na magpapaalam ka na. Hindi ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Di pa babayaan na ako'y mag-isa? Hindi ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan? Hindi ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Di ba babayaan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? O bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay?
simulan kapag pa binitawan, makakalimutan. Sana naman mapagbigyan ng kahit konting oras para magpaalam. Sana maintindihan. Di ko pa yata kayang hindi ka na makita pagising sa umaga. Ikaw lang naman ang hanap. Ikaw lang ang pinangarap noon. Paano na ngayon? Paano tanggaping wala ka na? Paano at saan magsisimula? Kung nasan ka man, sana mapakinggan ang aking panalangin na ika'y mahagkan ng kahit saglit, ng ilang sandali. O saan kukuha ng lakas kung ikaw ang dahilan? Di ko maintindihan. Di ko pa yata kaya hindi ka na makita pagising sa umaga. Ikaw lang naman ang hanap. Ikaw lang ang pinangarap noon. Paano na ngayon? Paano tanggaping wala ka na? Paano at saan magsisimula? Kahit di pa yata kayang hindi ka na makita babangon sa umaga. Hindi ko pa man makuha, mahahanap rin ang kalma. Tulad nung nandito ka pa, hindi napipigilan ang luha. Sa bawat oras na maisip ka, hindi mawawala ng pag-asa. Sa pagitan ng wakas at ng simula. Hindi kita malilimutan, hindi kita pababayaan. Nakaukit magpakailanman sa aking palad ang iyong pangalan. Malilimutan ba ng ina ang anak?
marapat pagkakalahal sa ating Ebanghelyo kung saan ay malinaw ang sinasabi ng Panginoon na pagkatapos ng buhay natin sa mundo nito ang kanyang ninanais at ang kanyang ipinaghahanda ay yung ating tahanan sa kanyang kaharian. Ipaghahanda kayo ng iyong magiging may kaya kanyang silid sa bahay ng ating Ama. Wala naman po siguro ibang bahay ang Diyos kundi saan? Sa langit. Kaya definitely, habang ipinagdadasal natin, dahil ang sinabi natin sa pagpunta na pagdami, na magkamit ng likayang pagkakailanman at maikamit sa kanyang talagang bayan, sa kanyang tirahan, ang ating pagmahal sa buhay o pumapanaw. At maging tayo, first, hindi naman po upigit sa atin, lahat tayo ay papanaw sa buhay ito. Kaya may sigurado tayo na meron tayong patutunguhan ng buhay na walang hanggan at kaligayahan na walang hanggan at tahanan sa kalangitan. At sabi ng Panginoon, kapag ka ito'y may handa na, tingin saying, kapag ka dumating yung oras natin, pupunta siya dito, kakaumihin tayo. Kaya ako, diba, walang hassle. Hindi yung tayo malitaw, hindi tayo pupunta sa saan-saan pa, bago matutuloy natin kung saan tayo sinasabi tayo ng Panginoon mismo ang siya kasama nung ako'y nasa US. Wala akong suko-suko doon kapag nagpipisa o magpipisa sa isang lugar. Hindi ko tulad dito sa Pilipinas. Pagkahalimbawa ko magsasabi, hindi ko kayo magpisa dito sa barangay sa Pakusan. Eh, siyempre, para doon sa kaibigan at doon sa Pakusan, tatanungin sa lugar. Eh, sasabihin natin, pero gusto nyo ay sabihin lang namin kayo. Dibaga, walang hassle. Pero sa US, wala akong masasabi sa iyo. Lalo susupuin ka po. Kung hindi ka nagkaroon, nakalipin ka lang doon sa waves o kaya sa GPS. Itatay ko kung location, makakarating naman ako. Pero, hindi ko kasi nandun pa rin yung hassle kayo paano. Alam ko, minsan, na-outdate yung GPS, biglang natigil. At ang nangyari sa akin, mabuti na lang ako nagpauwi na ako, at least taratanda ko na ng kaunti. Kaya kahit naman na yung GPS, taratanda ko na kung alin ang papasukan ng highway para ako'y makarating sa amin at makabalik sa pinto. Eh, paano yung ako'y pupunta pa lang? Hindi, diba? Yun ang hassle. Eh ito, wala. Kakaunin ko kayo, pupunta ako diyan at kayo'y sasamahan ko. Kaya ako siguro isang bagay ko ito para talagang huwag na tayo mag-alala. Madalas naman yung pagkasinasabi natin sa ating mga mahal sa buhay na pumapanaw na take rest, magpahinga ka na, wala nang sakit, wala nang hirap. Ito yung pinaka-assurance. Okay na ang lahat. Everything's gonna be fine. Dahil nandiyan ang Diyos. Ipapauwain natin sa Diyos. Kasi kung ano man ang nais natin, higit ang ninanais ng Diyos. Kaya ako, tamang-tama, habang nagtitigil tayo ngayon, napakagandang bigyan pansin at pagpilaya natin kahit paano, but actually, kailangan natin ang pagpapasalamat
Salamat sa ibibigay na regalo ng buhay. Sa loob ng almost 80 years ng aking pakikipag-ugnayan sa ating minamahal sa ito. Sa loob, 77 years. Imagine, nabuo ang ugnayan, nabuo ang pagmamahal, nabuo ang mga alaala, na doon siyempre yung mga paminsan ay hindi kanais-nais. Pero sa kalahatan, salamat sa buhay. At kapatid natin, buhay na ito, pagkatapos ng lahat, ito'y mapanood na sa kung kanino ito nagmula. At wala naman tayong pinag-ilang iba, kundi ang Diyos. Tama na ako na sabihin sa akin, sa bahay ng aking Ama, na tayo iahati sa ating talaga pangalan, dahil ito naman naman talaga tayo nagmula. Oo, naandyan yung kalimutan ako, naandyan yung takbo, naandyan yung kahit ako yung kahit naandyan. Pero sa lahat, huwag natin kakalimutan, ito ay buhay. Higit sa lahat, ito ay buhay. At akala natin, of course, matatapos pansamantala ang buhay ito sa mundo. Subalit ito ay magpakailanman na iilan sa piling ng Diyos. Malilimutan ba ng Diyos Ama na ikaw ay katumbas ng buhay niya? Mula ika'y sanggol, inalagaan niya. Paano niya matatalikdan? Minsa'y ating nakakalimutan na tayo ay nanggaling sa Kanya. Hindi Kanya malilimutan, kailan may di mababayaan. Hindi Kanya malilimutan, minsan siya'y iyong iniwanan. Hindi Kanya kinalimutan, kahit madalas mo siyang talikdan. O kay buti mo, Panginoon, kailan may hindi kami pinabayaan. Hindi kita malilimutan. Hindi Kanya malilimutan, kailan may di pababayaan. Hindi Kanya malilimutan, minsan siya'y iyong Don't cry for me, don't shed a tear. I've been set free, no need to fear. God spoke to me. Nagbigay ng tulong sa lahat po ng namin ito. Wala po sa aming pamilya. Maraming salamat po.
If I had only known the last time would be the last time, I would have put off all the things I had to do. I would have stayed a little longer, held on a little tighter. Now what I'd give for one more day with you. Cause there's a wound here in my heart where something's missing, and they tell me that it's gonna heal with time. But I know you're in a place where all your wounds have been erased, and knowing yours are healed is healing mine. The only scars in heaven that won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are on the hands that hold you now. I know the road you walked was anything but easy. You picked up your share of scars along the way. Oh, but now you're standing in the sun. You fought your fight and your race is run. The pain is all a million miles away. The only scars in heaven that won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven, yeah, are on the hands that hold you now. There's not a day goes by that I don't see you. You live on in all the better parts of me, until I'm standing with you in the sun. I'll fight this fight and this race I'll run, until I finally see what you can see. Oh, the only scars in heaven that won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, and even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are on the hands that hold you now.